Kurang latang ada di kuan bang, kurang di bang di sini. 20 orang. Palive talaga. Ada Facebook, YouTube, dua-dua, may mesa. Gung ba?
Jay. Nagbabat din. Ngayon ka lang, ba? Motor? Jay. Motor ko? Motor ko? So malang parparap baka Baka wala. sa hindi ka magpaga. Gawin naman, gawin. Saan mo ba? Isa? Ikaw ang sinkaralog mo. Lalo dyan, tanin ako nagdyan dyan di magkasjiw ko diretso na kita anak ko. Oras ito. Kaya nagkatawa dyan lang eh. Lima ka, midat tayo. Da. Nagiging mararawan na to. Oh, yun. Tambak. Gorda. Bata ito yung buwa. Ito yung buwa. Bata. Awan yung bata ginuwang diya. Tingnan mo. Dami tugtog mo din naman bagay na ba't nakada nalong kaya alam mo sikatan ko ako ang ganda dito Tingnan mo nga dyan. Jay.